I ain't been broke in a minute no, no, I try to run these digits no, no, Put my love bro on the pin no, no, We high no, no, by the cow with extensions no, no, These niggas no, no, be pisses, they switching no, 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 Playing with bro, then you gonna miss it Me and my niggas, we so all on the mission Focus on money, ain't worried about bitch So it looks like Kyrie is breaking down his experience going against VY's, man. Let's see what he got to say. And see, uh, see full Clip became very famous and... bata pa siya nun. So, hindi pa siya super heartthrob ng no mga time na yun, guys. Pero, madami na nakukita nun kay KF. <laughs> Tapos, anong nangyari? Eto na, yung super trade. Um, the, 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 the magical trade of VYs para kay Kyrie. Shoutout nga pala sa isang, mga, sa isang tao nandito. Hindi ko napapangalanan kung sino. Pero, this is sa mga instrumento ng uh, malupit na trade. <laughs> anong anong naramdaman mo nun nung ano? nang uh, nangyari. Parang involved ka ba dun sa usapan o nangyari na lang siya? Mm, nakalimutan ko eh. Pero yung una kasi talaga gusto, gusto ko talaga mag -onic. Una pa okay. parang bago parang ako mag pro player. Kasi? Kasi ang idol ko muna <coughs> talaga sa lahat ng Onic Onikindo, Onic Esports. Ah. Tapos nalaman ko sa mga klase ko, nagkaroon ng Onik Philippines. Ah. Doon sila wise. Tapos nakakalaban ko sila sa rank, diba? ba? Uh -uh. ano yun eh, season 4 at ah, nakakalaban ko sila sa rank. Tapos, okay. uh, no, mabait, mabait nila. Talos si, ano, si Wise. Get. si Wise get. lagi kasi ano eh, nag-reply lagi pag din-DM sa ano, ML. Ah. Pag may private chat, nag-reply lagi. Dati. Tapos lagi nga picture ganun. Kasi pag bubog na kami, papapicture na lang. Alam mo sakit na, eh. sakit na sa mid. Mm. Uh. Papapicture, tapos bigay <laughs> savage. Lakas <laughs> <laughs> nila dati na talaga nun. Kasi uh. lahat ng team nakakalaban namin. Uh -huh. Tapos, Kasi mataas rank um, namin. Tapos lahat ng MPL team at nakakalaban namin. Tapos

and y'all can be friends y'all can build relationships that's so dope man this is this story is an inspiration this, is, this should be an inspiration for anyone that all of your dreams are possible all of it is possible just keep working hard sabe mo kasi somos magonik et dilamong mag-roll kay niwyc ah pero willing ka mag-adjust parang ganun din dati kasi maid she tas nung una sa San Ramon marks manawis tapos kaso un last <laughs> din iyak nuno na idol ko talaga si iyakno kaso si iyakno din siya sa saritae Kumbaga naging ano oh, yeah. si Wes. Kasi yung mabait. Gets. Talagang mas magaling yung, ano, yung blacklist mm, na yun. Oo. Pero ang may parag sa kanila, Omega eh. Omega, yung sa Omega, si Sigel yung ano eh. Yung parang hyper carry nila nun. Oh, oh. Tapos, sa Onyx naman, parang jungler. Parang ako hyper carry ganun. Gets, gets. Kung mas magaling ng blacklist sa ano. I... Kaya talaga ng Blacklist mag choke ng jungle. Mm. Tapos uh, yun na, tama. yung, yung finals. Um, nakaramdam kayo na ano, naramdaman mo na, ay kaya ito yung champion. Kaya, kaya naman, kaso, pagkalaban talaga Blacklist, nung time na yun, tiyat, ako talagit nila talaga eh. <laughs> Ikaw yung? Target. Yung mag-farm nun sa kanila. <laughs> sa lahat ng team mga tanong nakalaban nun, kasi lahat, lahat ng team nakalaban namin sa si Scream. Indo, page, ganun. Tapos, uh -oh. kaya talaga lahat eh. Gets. Ang nat nat ano ang galing nila mag sa jungle lang. Mm -mm. noong time. Play, play na yun. eh, no. Ganda ng play si, si, Venus, talaga lagi. Grabe um, si Matilda. Si sa Vice. Nalala ko noon yung Matilda ni Venus sobrang aggressive. Ang la. Talaga na mm. Pero <coughs> ano rin na. eh, medyo tumangayot din noon noon eh, nung finals nung Lance ata ako. Yung mga ginagawa ni Venus, ano yun eh, parang maraming time expected ko ganun. Kunwari, maaari ah. yung Matilda sa flicker for skill. Uh -oh. Usually sa scream, idadadj ko lang yun eh. Ready ako sa mga ganun lagi. Kaso, tumangay nga ito. Talaga? Dahil na pressure? Uh nung no, game, di, di ko alam nung no, game na yun, may isang game talaga tumangay okay, nga Kasi okay. parang hirap na mag-farm ganun. Hirap hmm. mag-farm talaga sa blacklist. Naalala ko ano, nun yung, yung, yung unag, panalo na eh. Yung Lancelot mo. Mm. Game 1. Nakakambak. Nung time na yun, ang magaling blacklist lord fight, ay, Lord oh, okay. Dance. Hindi kami marunong mag-anap ang Lord uh -huh. Dance nun. Hindi pa sikat. Hindi pa nga. Ang, sila na, lang. Na, na. ano lang, ang may perfect na Lord Dance noon Time na yun, Blacklist okay. lang. Sila lang nakainvento nun eh. Ayun yung mali ko rin nun time na yun. Masyado ako sa mga high mechanical na hero. Tapos yung isang shing kasi ah. parang... Kung kalaban ko ng ibang team, ang daling mag-isunshin kasi kung mechanics lang. Sa Blacklist kasi hindi sila pumapalag eh. I love how he analyzes himself. He breaks down the difference between how he played then and how he plays now, because a lot of people just sees his mechanics, but he thinks one of his strongest areas and what really completes him and how he plays and got him to where he is it's his it's everything outside of his mechanics, so it's interesting to see that he has this perspective and point of view of himself um and he can actually point out and diagnose all the things that he do he does wrong and needs to improve in that's dope yeah, so there we have it y'all that that was that was crazy that was that was a really really good interview. A lot of information, always a lot of information from Kyrie, man. He's so knowledgeable of the game. If you want to improve, just listening to him will definitely do the trick, man. But yeah. That's that's where we'll end it, y'all. Be sure to drop that thumbs up, subscribe and turn on notifications. And I will catch you all on the next one, fam. Peace out, y'all.